kababayan ko, andito po tayo sa The Sisters Pugon Bake. Yan, magaganda po yung kanilang mga produkto. Naglalas po ito ng halos 7 days. Depende po kung ilalagay po natin sa refrigerator, aabot ng 1 week na, sister. Months? Huwag lang po siya mabasa, Months. Pwede po yung mga ating mga babalik sa abroad. Yan. Pero yung tupig, tostado. Depende sa ano, no, sa order, no. Yan, gagando. Ang sasarap. The Sisters Buko Pie. Yan. Mga kababayan ko, pagpapasyal po kayo sa parte na Ilocos Sur, huwag po kayong makalimot na madaan dito sa The Sisters Pugon Bake. Thank you very much. God bless to all po. Mabuhay po ang Pilipino. Yan.